Drop it. Guys, subscribe ka. Huwag ka nang mahiya. Tayo lang makakaalam yan. Ha? Good afternoon mga ka-Big Bird. Welcome back to our YouTube channel, guys. Guys, before I start, salamat lagi sa support ninyo tsaka sa encouragement ninyo. So, sa mga nagpi-PM nung medyo nagkasakit nga ako, na yun, nagme-message, naghahanap. So, thank you very much. Much appreciated, guys. Anyways guys, I'll be checking yung mga inakay ng ibon ngayon, ng mga cockatiels natin. At the same time, magpi-flex lang tayo. Pero actually, malaki na nabawas kasi for 4 days straight medyo maraming kumuha. So anyway, so papakita ko lang. Pero before guys, gusto ko munang gawin yung shoutout natin, yung favorite segment natin, ha? Shoutout kay Sir Roshan and Rafa doon sa bilihan namin ng itlog. Ito yung suki natin sa loob ng NGI Guys, pagka naghanap kayo ng itlog, yun, malalaki yung nila, itlog nila. Malalaki, puro Big Bird, guys. Ayun. Shoutout kay Sir Antonio Maligaso. Tsaka shoutout kay Sir Eric Reyes ng Barangay Santa Monica, Santa Rita, Pampanga. Hope all is well dyan, sir. Shoutout kay Sir Joshua John Algaba. Tsaka shoutout kay Sir Enrique Simeon. Tsaka kay Sir Emmanuel Saigo. So yan guys, punta tayo ngayon sa aviary ko para pakita ko sa inyo yung mga chicks natin. At the same time, after nun, mag Q&A tayo ng konti kasi talagang tambak ako ng Q&A Guys, yung Q&A, kaya Q&A na lang ginagawa ko guys. Kasi nakikita ko sa ibang vlogs guys, isang question, buong content na, parang pina-expound lang nila ng 10 minutes. Medyo ayoko kasi guys ng ganun. Gusto ko yung lahat ng tanong ninyo, sasagutin ko as much as I can. Kumbaga, sa loob ng isang segment, mas marami, mas maganda guys, ha? So parang kasi ang hirap naman yun, parang isang tanong nyo lang, pahabain ko pa. Diba? Parang dali naman sagutin, parang hindi naman kailangan na isang content kagad, diba? So para isang ratsyadahan lang, ha? So ayan guys, punta man tayo sa aviary ko, so I'll be back, okay? Welcome back mga ka-Big Bird. Well, for the purpose of vlogging kasi guys, ginanto ko yung mga inakay na lang. Pero magto 2 batches tayo kasi meron pa ako doon mga inakay pa kasi, ha. So ito guys, So checkin lang natin guys, isa-isa. So okay mga kuko. Yan, okay naman, pinakain lahat, sinubukan lahat, busog lahat. Dito, yan, maganda naman ang sukat. Ito, medyo kulang sa subo to. So mo-monitor natin yan guys kung tomorrow, kasi medyo mukhang ma-abandon ng magulang yan. Ito maganda. Ayan. So okay naman siya. So magsasaddle back So makikita mo na medyo abandon to. So may monitor natin yan. Makikita nyo guys pagka medyo na-abandon na. Ito, tignan nyo guys. Pag medyo na-abandon na, compare nyo yung mata guys, Ayan, So ito, medyo lubok. Ito, maganda yung mata. Ito, luwa na. So medyo na-abandon yan. So monitor natin yan guys. Ito yung isa pa. Okay naman siya. Maganda ang okay din siya. Okay pa rin. Maganda, kompleto. Ito guys, usually I don't do this guys, yung ganito pag-inspect. Pugad per pugad lang ako. Ngayon, medyo sinisigurado ko na hindi lang ako maiputan. Kaya hiniwalay-hiwalay ko. Pares per pares. Tsaka ako napansin yun, nilalayo ko sa kamay ko yung kuko nila para hindi ako maiputan. So, ito, bagong pisa. Ito yan wala, pakita mo. Ito guys, medyo mapag-iwanan to. So, kailangan to, ipapa-foster ko na to dahil okay pa naman. Ayan. Ayan. Okay naman. Ito lang, medyo baka mapag-iwanan. So, we'll keep an eye on that guys, ha. Tapos, ito maganda naman. Ayan, busog naman siya guys.
Mabilisang check lang yan. Oops, yan, nasundot yung mata niya. Okay naman. Ito. Okay, good. So, yun. So guys, kukuha ulit ako ng isa pang batch. Ibabalik ko muna sa magulang to para hindi masyadong ma-stress. Hindi ko, actually, to be honest with you guys, hindi ko masyadong gusto yung gantong style. Pero for the purpose of vlogging, para lang mas makita nyo na yung paano namin ginagawa, tapos makita nyo yung mga chicks na nakahiwa-hiwalay. Kasi syempre, pag per pugad, medyo magulo yun. Mahaba masyado yung video natin yan, no, ha? So, babalik ko muna itong mga to guys, tapos kukunin ko yung mga ibang chicks, ha? Sandali lang guys, ha? Di ba? Welcome back mga ka-Big Bird. So, ito yung second batch natin ng mga inakay, no? So, ganun din. Ganda naman yung... So, ito sex-link to guys. Ayan, oh. Tabi na natin yan. Albino. So, mukhang magsisinamon. Ito, ito, Sir Harold, dito yung magulang ng inyo dati. Yung una nyong nakuha sa akin, yung pearl, cinnamon pearl. Yan siya. Yung dati, una-una nyo, yung una tayo nag-meet, Sir Harold. So, okay naman. Ganda, kompleto ko. Guys, ito pa pala, simple para alam nyo healthy ang ibon, tignan nyo tong hump na to. Yan ang counterbalance nila kasi para hindi tumutumba-tumba, ha. Ayan, ha. So, ganda pa rin. So, ganda pa rin. Medyo mababa ang pisa natin ngayon guys dahil medyo mainit ang panahon. Pero okay pa naman, sa awa ng Diyos, kahit papano, nag-average of 4 to 6 pa naman tayo. May 2.7, so okay naman. Kasi iba nga rito guys, nabili na rin. So ito. So, okay. So guys, monitor nyo pag ganito ang chicks nyo. Makikita nyo, medyo mapusyaw ang kulay niya. Pale. Pag tinignan mo, pag kinumpira mo guys yung kulay nito, kita ba? Medyo mapusyaw to guys. Ano ba English? Tagalog? Parang, basta yung anemic, parang anemic yung kulay. Oh. So, monitor niyan. Ayan, tingnan nyo. Ito, kasukat nyo guys. Oh. Iba kulay niya. Oh. So, monitor nyo lang yan guys. So, ito, check ng paa. Okay, pakain lahat, matataba. So, okay naman. Ito, Lutino Pearl. Shoutout Sir Eros. Ayan. So, Lutino Pearl siya. So, albino. Okay naman, pinapakain. Ganun din pakain. So, yun guys. Teka. Diba, na-check na ba? Check nyo lang guys kung merong mga nakakapit na o napakain ba siya or madumi yung sa paa. So, yun guys. So, kukuha pa ulit tayo guys. Ito, last batch niya siguro to. Meron medyo akong mga malaki ng pinalaki ko. So, yun. Anin ko lang sa pugad. Pero, mag-harvest ulit tayo. Papakita ko ulit sa inyo itong mga third batch ng inakay natin. So, I'll be back in a while guys, ha. Sandali lang guys, ha. Welcome back mga ka-Big Bird. So, ito, third na, tapos final. Meron pa akong naman lalapit na lang ako. Then, medyo malaki na yung ibang inakay. So, tututuan ko lang sa may pugad. So, ito guys, bagong pisa pa lang to. Albayan na subusog. So, maganda pangangatawan. So, okay siya. Pero, marami pang magkakapatid dyan. Ito, ganun din, busog. Busog. So, dito basically guys, check ko lang naman yung crop nila eh. Ito, bagong pisa pa lang naman to. So, okay pa naman yan. So, medyo pasusubuan naman siguro ng parents yan. Mga bagong pisa pa lang, nakikita mo. Ito, naku, jambong-jambo. Busog na busog. Tapos ito, kompleto, okay, maganda naman siya. Okay din siya. Ito,
Ganun din. Oops, kailangan linisin. Medyo madungis yung nanay. Kaya nililinis ko yan. Tapos monitor ko na yan. So, ganda naman. Ayan, busog na busog. Ito guys. Ito magulang nito. Emerald eh. Emerald yung babae. Yung lalaki, secret na lang. Mahirap mababash tayo ng mga kaibigan natin yan eh. Ayan guys. So, ito na guys. Last na lang to. Papakita ko sa inyo sa isang pugad. Susoli ko muna to kasi medyo mas critical to. Medyo madaling lamigin to. Tapos di back agad ha. Sandali lang guys ha. Welcome back mga ka-Big Bird. So ito, final nest box ko na. Nasa taas siya. Medyo malalaki nito guys kasi iniwan ko talaga to. Na-feature ko to guys dun sa sa sex link na vlog ko. So papakita ko sa inyo guys ngayon kung ano na itsura nung 4 na inakay. So hiram lang muna Sandali lang guys ha. Yeah. So ito na sila guys. Ayan na sila guys. Ayan o. So, dalawang albino, dalawang pearl white face. Ayan, na-feature ko to guys sa sex link. Nung bata pa sila. In-explain ko yung sa sex link series, segment. Ayan. Ito guys ang magulang nila. Ayan. Isang heavy pied, tsaka isang clear pied. Isang saddleback yan, tapos isang clear pied. Ayan o. Shoutout kay Sir Eros. Ito sir yung isa. Yan. Akala ko guys kasi albino tong nasa unahan. Medyo malabo mata natin guys sa sa pagdating sa kulay. So, pina-check ko, na-realize ko black rin pala mata. So, bull's white pala siya or clear pied. Ayan. So, ayan. So, ito yung mga anak niya guys. Pakita ko ulit. So, ayan guys. So, alam nyo na yan. Pagka nakita nyo sa sex link series, yung segment ko sa sex link, alam nyo na to kung bakit yan. 4 yan. Ayan. Okay guys. Okay ulit. Yan ang magulang. So yan na lang yan guys. God bless and ingat kayo lagi. And tsaga-tsaga mo tayo. Pasensya mo tayo sa COVID. And paggaling mo na, make sure everybody's well. Okay, thank you guys. Teka, babalik ko na ha. Thank you guys.